Hey everyone, welcome back to my channel. But if it's your first time to come here on this channel, I encourage you to click the subscribe button down below. And of course, wag mo na rin kalimutan na i-click yung tiny bell button for you to be notified every time that I upload the video here on this channel. So today guys, kakagaling ko lang ng Puzorobio at ako po ay nag-grocery at namalengke. So without any further ado, let's get on to the video. So ngayon guys, parang 2 days before po ma-lift ang lockdown dito sa Region 1. So nagtawag kasi si ate na mag-grocery daw siya tsaka mamamalengke. So sumama na lang din ako. Yun. So una dito guys is this one. This is holiday na cheese dog na 1 kilo. Ito yung mga jumbo. Jumbo size. Ayan. Tapos bumili din ako ng chicken na more than 1 kilo. Ayan. Pina-chop ko na siya guys kasi para alisin ko na lang na i-freeze na lang sila after niyang malinis. Ayan. And then here, we got here 1 tray of egg. Parang 1 dosena siya ng itlog. Ayan. Actually, hindi ko pa pala ito na-check kung wala bang basag. Ay, naku, Diyos ko. Oh my gosh. So, mukhang wala naman. Mukhang safe naman tayo. Bumili na ako dun, guys. Usually, bumibili ako sa may, ang tawag nito, sa may palengke. Kaso, hindi kasi kami sure kanina kung makakapasok kami sa palengke. Kasi hindi kami taga Puzorobio. Hindi kami pinapayagan na pumasok doon. Pero kanina naman, medyo okay naman na yung nagbabantay doon. Siguro namukhaan niya kami. Ito na naman yung mga nurses kanya siguro. Tapos, sunod naman ito guys sa isang bag. More on food naman ito. Actually, konti lang yung pinamili ko ngayon guys compared nung last na nag-haul ako. Ito, meron tayo interfolded paper towels from Fem. Ayan. Isang ganito lang kasi paubos na yung nasa kitchen. Kailangan ko kasi ito lagi sa kitchen. Ayan. Next here is cheese. Gustong-gusto ko kasi ini-snack yung cheese, guys. So, ito yung binili ko kasi na-discover ko to sa, sa may sari-sari store. Ayan. Isang ganito, merienda ko. So, okay na siya. Bumili ako ng 1, 2, 3, 4, 5. 5 na cheese. Ayan. Next here, meron akong binili na snack. Gusto ko lang mag-snack. Paminsan-minsan. Bumili ako ng ding-dong. Yan. Ito yung sweet and spicy na ding-dong. And then, Nova, yung maliit lang. Kasi kung malaking bibilhin ko, naku, uubusin ko yung malaki sa isang upuan lang. Tapos, bumili ako ng Belvita. Yan. Ito yung biscuit, guys, na, milk and cereal biscuits. Tama, okay lang. Yan. Yung plain lang siya na parang milk and cereals lang, dalawa. 25 pesos lang yung isang box nito, guys. So, gustong-gusto ko to kasi parang biscuit lang siya ng bata. Tapos, we have another cheese. Ayan, bumili ako ng malaki para kapag may lulutuin ako na may kailangan ng cheese. Then, bumili lang ako ng pancit canton. Gusto ko sana guys ng Korean noodles. Kaso, empty na po yung mga lagayan ng Korean noodles. Lahat na ata gustong mag-mukbang. So, bumili lang ako ng 5 na pancit canton na chili mansi. And then, another snack here is chicharon ni Mang Juan. Grabe, napaka-healthy ng mga binili ko pala. And, bumili ako guys ng, alam nyo, wala ng biskuit. Ang natira lang doon na biskuit, nagtataka ako kung bakit ang natira lang Oreo. Tapos, itong mga Magic na Junior na, ano ba to? Kondensada. Oreo na, basta lahat ng Oreo. Oreo lang talaga. Empty na yung mga shelves. Oreo na lang ang natira. So, bumili ako ng 2 na junior na Magic na condensed yata to kondensada. Gustong-gusto ko yung ganito, yung kondensada. And then, bumili ako ng cooking oil. Yan, bumili ako ng 1 liter na yung mismong CSI cooking oil. Bumili ako ng hindi na ako bumili ng corned beef, guys, kasi may mga corned beef pa naman ako dyan. Bumili lang ako ng sardinas, para lang, just in case, para sa mga dogs, kasi ubos na yung mga sardinas. Yan, bumili ako ng 5 na Family's brand sardines, na yung tomato sauce lang, yung walang anghang.
Kasi pag hindi na ako makalabas, pero feeling ko naman makakalabas na kami ngayon. Hopefully ha, kasi may binabantayan pa kasi na nagko-contact tracing pa just in case lang na baka kasi mapunta yung case dito sa Pangasinan. Biglang hindi na naman, baka ma-extend na naman yung quarantine. So yun. Tapos bumili lang ako, na-miss ko na kumain ng ganito, yung Spanish style na sardines. So, sunod naman guys is, ito, meron pa palang isa dito. Bakit sinabi 4 bags? Yung itlog pang-4. Alright. So, ito, bili ako ng conditioner ko guys kasi malapit nang maubos yung mga Vita-Keratin ko. Yung ginagamit ko na Vita-Keratin is itong pink tsaka yung black. Pero wala sila nung black, kaya ito na lang pink yung binili ko, yung na Vita-Keratin. Kasi, to guys, mabango to. Ito yung pinaka-favorite ko na variant nila, yung kulay pink na Vita-Keratin. Tsaka mura lang to, parang 5 or 6 pesos lang ata. And then, bumili din ako ng pangkulay, hair dye, shampoo. Ito, eye color. Hindi ko alam kung ito ata yung binibili ni mama ko. Yung, parang siya shampoo lang siya. 60 pesos ang isa. Ewan ko ba kung ba't dalawa yung kinuha ko. Isa lang naman kailangan ko. And then, bumili na naman ako ng paper plate. Yan. Tapos, sponge. Naghahanap ako ng sponge. Wala na rin silang sponge. Ito na lang yung tanging natitira na sponge na, yung tatluhan na pang, yung parang delicate, yung ganyan. Yung wala siyang rough side. Gusto ko sana yung may rough side. Pero ito na lang meron sila. O kaya, it's either ito or yung puro rough na lang, walang foam. Ito na lang binili ko. Then, bumili ako ng another napkin. Ito na naman guys, i-explain ko na naman po. Wala na po tayong mga napkins kasi na walang wings. Ito na lang yung sisters na lang. So, bumili ako ng tatlo, 8, 16, 24 pieces. 24 pads. Yan. And then, bumili ako ng sabon ko na Kojic kasi wala na akong sabon. This is na Kojisan na yung tatlo. 120 pesos yung tatlo. Sabi, pero tinignan ko sa price, 115 lang pala. And then, bumili ako ng shampoo ko guys. Kasi, nagustuhan ko yung amoy nito. Naalala nyo ba? Ito yung binigay ng Unilever sa amin na variant nila. Yung pink na may pabulaklak. Ito, gustong gusto ko yung amoy. So, bumili ako ng 2 dosena. Tapos, bumili ako ng Silka na sabon, whitening soap. Ito yung gustong-gusto ko guys na Silka. Kikita nyo ba? Ito yung may shea butter. Yan. Kasi, mabango na. Tapos, napakalambot pa. Ito talaga, ang bango talaga niya. Pero paminsan-minsan ko lang nakikita to. Yan. Meron siyang shea butter, kaya very malambot sa skin. And then, bumili din ako ng Vitress na hair cuticle. Ito naman yung hair repair treatment. Gustong-gusto ko kasi to guys na nilalagay sa dulo ng buhok ko para hindi siya nagtatanggal. Kasi medyo nagda-dry, hindi naman dry masyado, pero medyo nagda-dry para hindi siya, alam mo yun, hindi siya makusot-kusot, ganun. Para madali lang, soft lang. And then, bumili din ako ng Fabcon na 1 dozen. Ito na yung naging favorite ko. Ito yung Surf Fabcon na kulay pink. Ganito yung binibili ko guys, hindi yung nakabote kasi ito yung binibigay ko dun sa Tagalaba. Kapag nagpapalaba ako, para tansyado ko kung ilan yung ibibigay ko. Yan. And then, bumili din ako ng cherry blossom na surf. Yan. Yung ganito din, nakapack din na ganito. Wala na kasi pala akong detergent dyan na stock. And then, bumili ako ng, alam niyo, parang wala nang ibang brand dun na, yung parang, yung mga gusto ko na brand. Yan, yung mga ganito kalalaki. Ito yung Smart Dishwashing Liquid Antibacterial with Calamansi Scent. Yan lang. Ayan, punta na po tayo sa ating tawag nito, palengke haul. Kasi guys, shucks, ang bigat. Itong unang supot po ang ilalabas muna natin, mga kapatid. Hala, si ate naman. Bumili ako ng talong. Talong. Nadaganan na yung mga bulak-bulak ng kalabasa. Yan. Tapos bumili ako ng, ba't ang dami nang nilagay? Sabi ko, isa lang. Kaya pala laki ng binayaran ko. Bulaklak ng kalabasa, guys. Yan. Tapos, dalawa din dito. Ay, nako. Next time talaga, i-check ko na.
si ate ha, sinilstock niya ako ha. Dalawa yung nilagay niya guys. Ito yung talbos ng sitaw. Masarap to. Ayan. Gagawin ko na dinengdeng. Ayan. Tapos, bumili din ako ng sitaw. Sitaw. Para magpapakbet ako. May ano pa naman ako dyan. May, ang tawag nito, may okra. Tapos, kalabasa. Napakaliit na kalabasa. Tapos, papaya. Lalagay ko sa may chicken. Tapos, kamatis. Yan. Na half kilo lang ata to na kamatis. Tapos, bumili na naman ako guys ng tinapa. Ayan. Wala lang. Gusto ko lang ulit kumain ng ganyan. Kasi next week pa yung no rice na diet ko. So, dapat makain ko na tong mga to na kailangan lagyan ng rice. And then, bumili din ako guys ng cauliflower. Ito na yung pinakamagandang cauliflower na nakita ko sa palengke. Eto, ayan. Nalagyan ko lang siya ng chicken. Ayan, lulutuin ko na lang siya. Agad-agad. 30 pesos na to. May 38 pesos to sa palengke. And then, bumili din ako guys ng nakabili na kasi ako nito kanina. Nagsisituloy ako na madami akong nabili. Chicken longganisa na May Foods. Ayan. And then, smoked longganisa naman to na beef and chicken. Tapos, yung favorite ko na wow sweet ham na nilalagay ko sa fried rice. Ayan. Bumili na naman ako. And then, guys, yung natitira na lang po dito ay ito. Pagkain ng aso. 3 kilo na ulo ng manok. Ayan, guys. So, yun lang po lahat yung napamili ko. Ang dami. Kaya pala, buti na lang talaga merong sasakyan si Ate La Arnie. So, yun guys. Medyo konti lang yung nabili ko na grocery. Pero mas madami yun sa palengke. Kasi mas gusto ko yung ganito yung mga kinakain ko ngayon. Yung mga delata, mga noodles. Huwag kayo mag-alala guys kasi parang once in a blue moon lang po ako mag-noodles. Pinaka mabilis ko ng mag-noodles yung once a week. Ayan. Hindi ako masyadong ma-noodles. Hindi ako masyado sa kanton. Tapos yung mga delata, minimix ko lang din siya sa gulay kapag tinatamad na ako na mag-defrost ng mga karne sa loob ng from freezer. So yan lang guys. I hope you enjoyed watching this video. And if you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe and hit the notification bell button. And of course, kung hindi mo pa ako na-follow sa aking Instagram and on my Facebook, the name is Chef Mia. And I'll talk to you guys on my next one. Bye! And today is the 11th day of the Chloe Challenge. Grabe guys, 3 days na lang. Ayan, so, hindi, pang 4th pa rin ngayon pala. So, at least, malapit nang matapos. Magpapahinga lang po ako. And then, we'll make another challenge. Ayan, pero, alam nyo guys, pag-gising ko parang nanghihina ako. Hindi ko alam kung bakit. Ayan po, may bisita po tayo. Say hi naman. Wow, napaka-rock besh! Siya po ngayon ang in charge sa manok dahil ginusto niya yan. Let's work out. So, dito tayo. Chloe Ting. This for you, Chloe Ting. I-upload ko to ba?